Medyo naparami yata yung, kape natin kanina. Kasi naka-ano tayo, tatlong scoop tayo ng ng kape. So anyway, tingnan natin yung sili natin. Yan, may bunga na yung sili ko. At, yan ang aking, kanunay. Ilocano, spinach yan. Yan ang sili. Siyempre ang ating bayabas. Dito pa rin. Lumalaban pa rin sa buhay. Kahit, bumagsak na. So, ayan o. So, bumagsak na siya pero kailangan, pag bumabagsak ka, kailangan mo siya ng suporta. So, ito yung ginawa kong suporta niya para hindi siya tuluyang bumagsak. So, parang ano yun, parang buhay natin yan. Yan. Para maprotektahan itong mga bunga at hindi siya babagsak. So, katulad ng nangyayari sa atin sa Pilipinas, sunod-sunod na bagyo. Sunod-sunod na bagyo ang ating mga kababayan na naranasan. Parang bagyo ng buhay ba? Ayan natin bayabas. So, ito hindi pa siya. So, laban lang tayo. Laban lang tayo mga kabayan. So, ang laban ng buhay ay mahirap pero kailangan tayong lumaban eh. So, huwag natin hahayaan na matalo tayo sa laban ng ating buhay. So, ganoon lang. Yan, bagsak na siya oh. So, bagsak na ang ating tanim. So, parang yung mga nalugi ba sa ating parang nalugi sa ating mga magsasaka. Pinas, visit natin yung alay, yung mga magsasaka natin. So, ganun pa man, kailangan tumayo, lumaban sa hamon ng buhay. So, ito yung aking binigay na talbos kamote ng ating kapitbahay. So, napakalago. Napakalago yung kanyang bunga. Napakarami. Ayan o. So, yan ang ating talbos kamote na ating binigay sa ating kapitbahay na si Kuya. At tingnan niyo naman tong bulaklak na to, oh. 'Di ba? Napakaganda. Ang ganda ng kulay. So, ayan ang ating talbos kamote na binigay. So, yan. At ang kanyang malunggay, ayan, maganda yung malunggay niya. So, lumalaban siya. Tapos may sibuyas din siya. Ayan, pero may malunggay pa siya dito. So, ayan. Mga tanim ni Kuya. May sili din siya, oh. Itong sili niya, isang bunga. Isa lang yung bunga ni Manong, oh. Ayan, oh, sili, oh. Ayan. So, yan ang ating ang ating tanim, ang ating kapitbahay. 'Di ba? So, ayan. 'Di ba? So, lakad-lakad tayo sa ating tingnan natin yung weather ngayon. Ang weather ay maganda. So, sabi nga nila, pagka may bagyong dumating, ay siguradong may araw din, 'di ba? May rainbow. Hindi lang puros bagyo lahat. So, napakaganda ang buhay kung tutuusin, ano? Hindi lang puros mga bagyo ang ating nararanasan. So, hindi lang lahat ay puro, yung sakit ba? Yung problema.
ang, dinaranas natin. So, lahat ay may hangganan. So, lahat ay may hangganan, ibig sabihin hindi araw-araw ay down ka naman. May mga araw na na lifted ka naman, spiritually, morally 'no, sa pakikipaglaban ng buhay. Pero sabi nga nila may mga may mga triggering factor pa rin na puwede tayong, ah, matalo 'no. Pero yung, triggering factor na 'yan, kailangan labanan. So, parang buhay natin 'yan. Kung, yung mga yung pilit kang dina-down at pilit kang, hindi, binabagsak, eh, masakit pero parang bagyo nga 'yan, eh, puwede naman siyang labanan, 'di ba? So, ganyan ang buhay. So, yung mga binagyo po sa atin sa Pilipinas, laban lang po at, ito ay, hindi lang basta bagyo, literally parang bagyo din ng buhay na kailangan labanan. So, 'yan po ang ating, ano ngayon, simpleng vlog. So, eto po si Ka Ilocos, Ilocos Pinoy na nasobrahan ng kape at medyo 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 nag-palpitate yata pagkatapos kong, maglakad-lakad sa kapitbahay kanina kasi naparami yata ako ng kape. Yun yata yung triggering factor. Kaya medyo, 'yan gumanda na naman yung araw, oh. Kung titingnan niyo napakaganda yung ating, langit, yung kalangitan natin napakaganda siya, ayan. So, napakaganda ang weather. So, tuloy ko na ang ating pag-e-exercise kasi may oras pa ako. So, kailangan natin i-lift yung ating, sarili sa mga bagyo na dumarating sa ating buhay. Parang bayabas 'yan, eh. Dapang-dapa na siya pero nilagyan ko siya ng suporta para lagi siyang, nakatayo. So, 'yan po at, tayo mag-e-exercise na at tuloy lang po ang laban natin sa mga bagyo na dumating sa ating buhay at yung mga parating pa. Okey, ingat po tayo. Ka Ilocos, Pinoy Batang LU. Babush.